Hello guys! Ngayon, papalitan natin itong sirang zipper. Ang una nating kukunin yung panangkas, gunting na maliit, blade, at yung bagong pamalit natin na zipper. Yan. Simulan nating tanggalin yung sirang zipper. Medyo mahirap siyang tangkasin. Then, kumuha tayo ng blade. Dahan-dahan lang natin itong hiwain. Hiwain lang natin sa may bandang sinulid. Ingatan natin na hindi matamaan yung tela. Guys, kung saan natin kinuha yung zipper, doon din natin ikabit. Sundan nyo lang ako. Yan. Ipin natin para hindi siya gumalaw.
Punta sa kabilang bahagi ay baliktarin muna natin yung shorts. Yan, para madali lang siyang tahiin at ilagay yung zipper. Yan, itapat lang natin kung saan natin kinuha yung zipper kanina o bago natin tangkasin, doon natin itapat yung zipper. Hindi naman tayo mahirapan kasi may ano na siya kung saan natin tinanggal, may bakas na. Yan, sundan lang natin. Then, tahian natin ng doble para mas matibay siya. Then, dito sa harap, sundan lang natin yung pinagtangkasan natin. Yan, may forma na siyang letter J. Yan, lagyan na muna natin ng pin para maayos talaga siyang masundan natin yung tahi. And huwag nating kalimutan itong maliit na bahaging ito. Yun. Ayan.
Ayan guys, tapos na. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa channel ko, subscribe na po kayo. And mag-comment lang po kayo kung ano pa mga tutorials na puwing nating gawin.